Good evening guys. Lagyan natin ng battery. Anong taon to, ma'am? 2020. 2020? Bago pa lang, ma'am. Nakaubos lang. Bagal ng 4 years. Depende po sa akin ang pangalan. Sine. Linisin ko lang. Kahit nakasarado yan. Ano pa rin ang dumi, ma'am. Ito, factory battery talaga to, ma'am. 2020 model, ma'am, no? Anong sasakyan to, ma'am? Ford Ranger po. Ah, Ford Ranger. So, ibalik natin tong lock. I still remember. Ojo. Thanks.